Hello guys! Welcome back po ulit sa aming YouTube channel. So today po, na bago po yung location namin, hindi po kami natuloy sa Tikhan. Kasi yung mga sasalubong po sa amin is hindi nakababagawa po ng malalim po yung ilog. Kaya sa ibang ano na lang naman po, sa ibang sitio na lang namin ihatid sa sitio Kasuyan. Bale, ang household po doon is 55. Bale, magsasobra tayo. Ibibigay na lang po namin sa madadaanan po doon. 70 po kasi yung sa ano, sa may Tikhan. Yung sobra, ibibigay na lang po natin doon sa may madadaanan natin. Yung Tikhan po na sitio na yun, dapat bibigyan namin. Siguro sa susunod na lang kapag pwede na po silang bumaba. Hindi rin po kami makakarating doon dahil malalim yung ilog. Delikado po. Balik kasi ang gagawin sana namin is meet up na lang. Mag-meet up po kami doon sa may ilog. Eh, hindi po sila makababa. Kaya malalim po yung ilog. Sa ibang location na lang po kami. Siyempre kasama na lang po ang ating team. Hello po! Si Kuya Ulan po ang ating driver ngayon. Mag-trailer lang po kami. Si Alex is busy pa sa kanyang bukid. Rain or shine, tuloy ang lakad. Yes! Yes! Mag-ayos na tayo kahit umulan, bumagyo, umaraw, nangin po. Hello guys! Arat na! Let's go! Much later. Nandito na kami guys! Umuulan guys! Lakas na ulan. Ito na ba? Sabayan natin ang ulan ng blessing. Blessing yung ulan na yan, blessing. Hello, balong! Napakaulan kayo. Napasakit kayo niyan. Oh, mahulog kayo dyan. Mahulog. Matinag. Anong ngalan mo? Ha? Anong ngalan? Ha? Ano? Anong pangalan? Anong ngalan? Kaputi ng ngipin ah. Ikaw ate, anong ngalan mo? Ha? Huwag mahiya eh.
anong ngalan mo ate? Ha? Lily? Ikaw? Lisa. Ba't wala ka ng ngipin? Lisa. Ikaw, anong pangalan mo? Mahulog ka dyan. Anong ngalan mo? Ha? A few moments later. Magandang hapon po sa inyong lahat. Kami po ay isang grupo na kung tawagin ay Team DFL o Dragon Fruit Ladies. Ito pong ayuda ay hindi po galing sa politiko. Ito po ay may nag-sponsor. Sila po ay, ang una po ay si Anonymous, Little Washington. Palakpakan natin! Yan. Sunod po ay si Sister Sis Abigail from USA. At ang susunod po ay si Sister from Toronto, Canada. So, sa kanila po galing ang ayuda na ibibigay sa inyo. So, mamaya po ay tatanggapin po natin ang mga ayudang ito. So, ngayon po ay sisimulan na po natin ang pamimigay. So, ang una po ay si Casino Orso. Una pa siguro ka. Ito si Puro. Ako na po. Congratulations! Nanalo po kayo ng 1 million. Oo, salamat to. Sige po. Sunod po ay si Pedro Baticha. Anak ka o ano? Ha? Anak. Nora Tanay. Thank you na lang po kayo sa video. Salamat po. Sige po. Gonzalo Ingani. Hey, Narban! Sata yan. Bilis! Ba't kasi dyan kayo? Magbaba kayo. Oh, karupok-rupok niyan. Arturo Gonzales. Salamat. Sige po. G.I. Tanay. Sige po. Iwan Unda. Iwan. Bakit walang asawa? Ikaw yan? Anak ka? Ha? Ilang taong ka na? Bakit ang haba ng buhok mo? Ha? Magbudots ka muna. Ba't ka? Budots mo na, budots. Dali! Hindi ko ibigay ito. Dali! Marunong. Wala haba ng buhok mo? Design lang. Design lang daw. Mag-thank you ka muna. Okay. Usay Unda. May asawa ka na, kuya? Meron na. Tisoy, oh. Tisoy. Thank you pala, kuya. Tamis ng ilang ituya. Ining Igay. Hindi tuloy makating you si Kuya. Parang kababatan. May asawa ka na, ate? Meron na. Ilang taong ka na? Iyak kayo daw na natin. Ha? Mga baka ba Mga ano? Sampo? Humigit ko mo lang. Di alam. Sampo. Winay Napis. Ate. Salamat. Okay po. Salamat po. Okay po. Loida Roda. Loida, Roda. Kababata niyo dito ah. Ilang taong ka na, te? 19, may asawa ka na? Meron na. Ilan na po anak? Isa po. Isa. Thank you po. Okay po. Maridin Baudayan. Salamat. Sige po. Tamiso Batitsa. Maniw Batitsa. Dito? Eh, kayo po yan? Ilang taon na po yung baby nyo? Ay, wala pang taon. Marilo Disos. Thank you po. Okay po. Jomar Tandog. Jomar Tandong. With honors. With honors. Asawa mo si Jumar? Yoway Orduna. Ikaw si ano? Ilang taon na po yung baby mo? Yaway Orduna. Uninay Panganiban. May asawa ka na din? Ilang taon ka na?
Bibinti, bata mo pa ilan anak mo? Anak. Ito wala pang asawa, 35 na. Maribel, Versus Gurkuyan. 70. Gankuyan. 33 lang. Pinatanda. Parang natin yun. Thank you. Baban Igay. Ay, naka-smile na agad si tatay, oh. Ba? Pa, mag-thank you ko na lang tayo dito, oh. Salamat po. Mana-mana. Mana-mana. Marisa Batitya. Pamilya Batitya pala dito eh. Risa Bachincha. Toria Batitya. Nay, Bachincha. Beauty Manggubat. Beauty. Ay, beauty nga talaga siya. Wala beauty, maganda talaga siya, oh. Tingin nga ang beauty. Diba? Oh. Ganda niya. Ilang taon ka na, ate? 12? May asawa ka na? Wala pa. Na nagpapilipon na. Ang ganda ng Thank you ka dun, Jen. Ate. Salamat. Sige po. Mana-mana. Toto Batitya. Tuto, asawa ni Nini. Kung wala po yung asawa na lang. Ito na si Nini Batitya. Thank you po. Aida Panganiban. Si Aida Panganiban. Opo. Dino Gorospe. Si Lino. Asawa ni Lina. Lina. Bangkit ng baby. Ilang taon ka na ate? 16. Babata niya pa. Ito 35. 33. Init niya talaga. Pabata ng pabata. Naman ng baby. Gunyom Omnan. Si Kuya, may asawa na rin to. Di ba na anak mo na? Ganyom. Oh, di ba? Ang galing ko manghula. Si Ayan Omnan. Makakita na si Kuya. Ikaw, Kuya, 10 na anak mo na. Nan Batitya. Sige po. Wakaini Okay Batitya. po. Waay ni. Asawa ni Waay no. Mario Batitya. Mario. Asawa ni Maria. Alvin Cute ng Meses. baby. Ng bata. Thank you. Okay po. Ay, apelido sa pagbong. Karyaso. Karyaso. Bong At sa Rimanda. Pariaso. Manda. Thank you. Moises Manda. Thank you po. Marlon Gaina. Oh, anak. Saan ka galing? Wow, may dimple. Sana all. 12. Ikaw, bakit ikaw si Marlon? Kuya po. Ah, kuya mo. Oh, magpasalamat. Sige. Oh, mag-thank you ko muna. Thank you. Pakita mo na yung dimple mo. Mila Diso. Nanay niyo pa? Oh, yan. Ah, nanay po ni Mila. Hello. Ganda. Ay, ano po yung kamay? Eh, ano yung napasok? Luyon Dublayan. Mayra. Babe Batitya. O dali na dali. Kunin mo yung kay papa ba? Tatay mo. Ba't saan si tatay mo? Kaya mag-thank you. Mirna Layon. Ito po si, anak po kayo ni Mirna. Ako kayo po si Mirna. Ah, anak. Yan po yung anak ni Luyan sa... Okay. Aven Tandog. Saan? Saan yung anak ni Luyon? O dali. Mars Batitya. Okay po. Altang Umnan. Gayanan Umnan. Gayanan Umnan. Tantararan! Salamat po. Okay po. Silas. Sinong Silas tita? Walang binigay na pilito. Tatay mo? Silas? Tatay mo, asawa mo? Uncle. Ha? Anong pangalan mo? Ha? Miriam. Silas? Ano mo si Silas? Tatay mo? Ano po? Pastor. Pastor daw. Ah, pastor nila. O, bigay mo na lang to sa kanya, ha? Ilang taong ka na? Linda. Bandayan. Linda Bandayan.
Ano mo siya? Nanay po. Nanay niya. Nanay ni Linda Bandayan. Okay po. Annalyn Isog. Annalyn Isog. Kapatid. Kapatid mo kuya, si Annalyn Isog. Kapatid din po ni Kuya. Kuya, bigay mo sa kanila yan, ha? Marcelo Orihano. Marcelo, congratulations po. Nanalo kayo na Bigas. bigas. Tina Gonzales. Oh, ayun na si ate. Secretary. Secretary ng Mandaluyong. Omnay Bello. Si ate. Okay po. Gimnoy Batitya. Gimnay Batitya. Gimnay. Ito si Nanay Gimnay. Binugas. Saan ang bahay nyo? Yan na. Dito lang. Lapag lang muna. Lapag lang dyan mamaya. Lapag lang muna yan na. Maraming salamat kay kung baka hindi lang po isang pamilya ang masiyan, halos lahat na kami kahit pa paano nagkaroon ay nagaingi pa ng tulad ng mga tinilas sa bata pati sa matanda, tsaka bilang karagdagan bula pa sana kung meron pa. Yan ang kailangan namin dito sa sitio namin. Kahit pa paano po naman ay sa tulad na walang pangbili, kakulangan nga niya. Ano pang nyo, Kuya? Pinakukunan nyo ng nyo? Pagkain gano'n, saan may bukid po kayo? Meron din po, may bukid din kami. Kaya lang pag kasi yung sa amin dyan sa tabi ng ilog, pag dinaanan na ng ilog, wala na eh. Wash out na. Tulad po nung nakaraan, mag-a-harvest na sana kayo ng palay, ay nagdaan na ng ilog, wala na. Hindi na nabayaran yung utang, kaya inabot na itong tag-araw, nag-ani kami, kulang pa sa utang ng kaya ngayon wala na naman. Kaya yun po pero yung sa mga matataas na lugar, kahit pa paano. Sige po. Makabalik po kami ulit. Maraming pong salamat sa inyo. Bye-bye po. Hello Balong, kinain mo na yung biskwit. Uwi na kami, bye-bye. Uwian na naman. Meron po kaming natirang 10 pieces na eco bag. So, bibigay natin sa madadaanan natin. Yung kailangan nyo talaga. Wala pa dyan kami mag-ganon? Much later. Bale, tingin po namin yung batang nagtanim, yung pinakabata. Bibigyan din po natin ng ng ayuda. Dalawa po kasi yon, kaya dito sa may batasan area. Hanapin natin sila. Bigyan natin sila ng ayuda dahil may natira po kaming ayuda doon sa sitio Sampal. Kasuyan. Yan, napili rin namin yung dalawang bata para naman po maging happy sila. Nakain na lang kaya natin Dahil Kuya Ulan. masisipag yung mga Mami. batang yun. Dito kaya siya Balong? Nandito kaya siya? Yan lang. Tapos na ba yung taniman nila? Naperde. Madulas ba? Tanim pa tao pa na. Pait pa tao. See you, ha? Guys, ito guys, yung bahay ni Johan. Bali, wala pa po yung bata. Nasa bukid pa raw po nakipagtanim pa. Nagtanim pa daw po siya. Nagtanim pa po siya.
si, ano? Si Johan. Saan po nagtanim? Bunti klaro. Kanino po yan? Kay... Oh? Hindi ko kuya, hindi nagtanim. Hindi, nagbunot kami dyan, oh. Oo, bata. Anak mo yan, kuya? Oh. Yung guys, yung ano, yung tatay ni Johan, yun po yung batang ano, bale, dito rin po nagbubukid din si kuya. Kuya, anong pangalan ng isang bata na kasama pa ninyo? Yung isang bata rin. Si... Parang Yung maliit. niya. Maliit lang din. Oo, yung maliit lang na mga... Ah, si Kwan yun. Ano ang pangalan ni Amboy? David. Oo, doon ang bahay nun. Saan po ba yun? Sa baryo pa rin, po? wala din yun. Nagsama rin yun. Tanim din yun eh, no? Kahit kasi pigilan mo rin yung mga bata doon. Gusto nila may tira rin eh. Bata pa niya kuya, nagtanim na. 9 pa lang. Ilan anak niyo, kuya? Pagbayad niyo daw sa kape mo. 4. Oo. Pagbayad niyo daw sa nabali mong kape. Oo. Oo, sabi niya kaya. Sabi niya pambayad sa bali ni nanay, sabi niya. Di, Mama niya. oh, kayo eh. Tampa eh. Sa tampa nga daw. Di ba nagtanim ka rin noon sa amin, kuya? Di kayo Kaya nga, meron kaming kunting regalo sa Aray. kanya dahil siya ay masipag na bata. Yay. Salamat po. Wala kasi siya eh. Salamat. Wala kasi siya kuya. Gusto ko. sabi Sana ko. ko nandito siya eh. Oh, may chocolate din siya. Bali guys, yung ibang dinagdagan po namin siya, yung mga galing po dun sa Balikbayan Box. Nilagyan din po. Nilagyan din po namin. Pang bata. Ay, yung nanay niya, nandiyan kaya? May Nandun. Ay, ni Amboy, wala. Bali ilang anak mo kuya? 4. Pang ilan si ano, Johan? Tatlo. Pangatlo. Ah, may isa pang mas maliit no? Yung pangalawa ko na sa panganay na sa Cavite. Ito nang Tingnan namin yung bahay mo, kuya, ha? Sige. Pati yung labay namin eh. Ito bahay ni Johan. Yan. Dito siya nakatira. Kaya marami pang labay na Ayun, kabawat oh. pa. Hindi naman tumutuloy yan, kuya. Natulong nga siya pag nag-aulan. Pag-araw daw hindi. Pag-araw, wala. Pag umuulan lang, tumutulog. Pero Saan nakatira yon yung isa? Doon sa Doon sa baryo. Magtanong lang ngayon saan dito ang bahay ni anong Amboy. pangalan po noon? Amboy. Amboy. Meron po kami tour guide. Ano pong ano noon? Anong... Kilala mo yun, Balong? Yung Tamboy? Oh, kilala ko lang ni Balong. Sige Oh, kuya. nandun yung lula niya. Salamat. Thank you po sa binigay niyo sa anak ko. Okay po. Thank you po, kuya. Tira po kasi yan sa ayuda, kaya binigay namin. Bye-bye. Sige. Ingat. Dito naman guys, nakatira yung isang bata. Bali, hindi na kasi namin nakuha ng video yung isa. Bali, dalawa kasi silang batang 9 years na old. nagtanim. 9 years old din yan. 10 years old naman po yung isa. Dahil nakakatuwa sila, guys. Ay, sana yun? Masisipag na bata, kaya bigyan natin sila ng ayuda. Kapatid mo yan? Si Amboy? Opo. Saan siya? Anong pangalan ng nanay mo, Basang? Saan si Amboy? Kala ko si, ano, si... Nasaan si Amboy nagtanim? Nagtanim po. Sino mas matanda sa inyo? Ako, si Kuya. Kuya Amboy. Ilang taong ka na? Sampo po. Aten. Eh si kuya mo? 11 po. Ah, 11 na pala. 11 na siya. Pero maliit kasi siya yun. Oo, parang kasing laki mo lang yun eh. Ito, iwan na namin sa'yo. Ha, bigay mo na lang kay kuya, ha? Wala si, Sabihin mo. wala si nanay mo? Wala po, nagtanim rin po. Papa mo ay? Nagtanim rin po. Iiwan mo yan, sa inyo Sabihin mo yan. kay mama, kay papa. Ito, bigay namin kay Amboy, ha? Thank you po. Okay. Bye-bye. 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 Siyempre dahil sinur guide mo kami, mayroon ka ding Mayroon ka rin. eco bag. Eco bag lang laman yan. May ayuda ka rin. Mag-thank you ka na balo. Kay ate. Okay. Bye-bye. Balong na mabuti. Balong. Hindi yun sila. Ayun po yun, si tatay. Saan kayo galing? Sa batas po. Hindi, galing po kami ng Kasuyan. Tapos, Ay, Hindi ka na lang doon. Sakay ka na, te. Ay, bigay mo na yan, oh. Sa inyo pa. Sa inyo na Salamat. Galing si tatay nagtanim. okay po. Matatapos lang nila magtanim. So, ito mga manananim to guys. Magkaiba po yan. Magkapatid. Sige. Thank you na lang po. Salamat po. Okay po. Nagtanim kayo kuya? Nagtanim po kayo? Nagtanim ka kuya? Ganyan yung itsura mo? Oo. Hindi, nag-tractor ako. Gan-tractor. Malida lang daw na ron. Sige, batasan. Lan.
Nagtanim lang. Hindi halatang ano. No bumbero ah. Nagtanim talaga yun siya? Oo. Saan po kayo nagtanim ba? Yan, nasa lubong namin si Father. Nasiraan. Sigaw pala pag naipit yung Nasiraan ng... Nasira ang motor. Hinto mo lang dyan kay Ipahila. Hala, buti kung marunong ka. Magsubsob ka, Ged. Alalay mo lang. Susay ko rin. Ba't di maganda? Ay, ganun mo. Yay! Pwede naman yun. Kaya mo na ba? Kaso baka manila lang. Kaya na sila oh. Ganyan ka lang. Kaya po kaya. Sige, Kuya Ulan. Eh, diretso na. Kaya yan. Sige. Subsob ka, Ged. Bakit ito kanya yung bata? Kabagal tuloy natin. Pabagal ka ba, girl? Overtake ka na. Overtake ka na. Ha? Wala bang daanan? Ayuda mo. Paano niya kunin? Ano na yung ano nila? Yung may parang sila dito. May tulay dito na wala na ano. Eh, kababa ba naman nun? Hala, baka hindi niya kaya, kuya. Anak mo yan, kuya? Anak mo? Sabagay, pwede ka naman languyin ni tatay mo. Kaya nga, kaya na dyan siya. Ilagay mo sa ulo mo eh. Kabilang paa mo naman, pataas. Kapalik. Balik ulit eh. Anong Parang dibdib mo yung wala? gawin papa mo doon sa ano, matang-bitaw. Salamat po. Welcome. Ano, kaya lang? Baka mabasa yung bigas ha. Maano lang siya, mukha lang siyang malalim pero hindi. Pag nakabila mo na ako, may butas yata doon. Hindi na niya kanina. Yan lang magpaganon. Na? Up, up. Ibato mo na. Ayun, mababaw na. Ano ba yan? Buwis buhay guys. Karaos. Ano na rin yan sila. Aking tulong na yan guys sa kanila. Sige, sige. Dito kami kuya. Thank you. Okay po. Ayan, nagtanim din si nanay. Bali ano guys, dinaanan lang namin yan. Kalakad, sinakay na po namin. Pauwi na siya. May natira po tayong dalawa guys. Ibibigay natin sa ano, katutubo. Nandito sila sa ano, Barangay. barangay nakitulog kasi malayo pa po yung uwian nila. Sakto guys, nagluluto sila. Baka wala silang ulam. Taga saan po kayo? Sangay po. Sangay? Sangay. Malayo yun. Po sa ano sa unahan ng ano, Tundanlog. Mga ilang oras po ang lakad niyo? Mga 7 oras siguro. Oh, grabe layo. Kaya dito muna kayo tulog. Amantay pala yung nasa isip ko.
Ano mas malayo? Mantay o Mantay. Galing sa Mantay, isang bundok na lang ang pagitan. Mantay tas sa inyo pa? Oo. Malayo sa kanila, Peng. Ilang oras, 9 kuya? hours? Dalawang oras po kung may dala. Galing sa Mantay. Pero pag simula dito, Mga 7 na oras siguro. siyam. Tas lakad lang. Wala kayo madaan ng ilog, kuya? Pag uwi? Meron po. Paano yung pagbaha? Dito lang po sa gilid lang. Bukas din ang uwi nyo na. Ito guys, galing sila dito sa baba kasi baka kailangan nila. Namasyal-masyal din sila. Hello, Tay! Nagano lang po kayo? Kasi tatay taga sa Sangay din, hindi naglakad din yan. Hindi si tatay? Sus. Layo-layo? Sige nga At tiyaga, O tay, bibigyan kita tayo ng pagpagati-hatian nyo na lang po. Hati-hatian nyo na lang to tayo ha. Natira lang po kasi ito sa sa sitio Kasuyan. Kasuyan, galing po kami ng Ano na Kasuyan. kayo doon? Opo. Naglakad lang? Hindi, trailer. Nagano kayo doon sa Kasuyan? Nagbigay kami ng ayuda. Malayo ka. Gusto namin makarating sa inyo kaya lang siguro sa tag-araw na lang. Kaya sa pansamantala dito muna kami sa mga malalapit. Yung hindi mulang mga ilog-ilog. Ayan, pwede nyo lutuin pa. Anong lulutuin mo? Ano po? Pata po. Kata? Sarap yan, gisa. Pagkati-hatian nyo na lang to tayo ha. Buti kaya pa ni tatay maglakad. Lakas pa. Oo eh. Ilang taon ka na tayo? Hindi alam na oh. Senior na siguro yan. Senior na yan. Baba? Senior na oh. Book ko lang ito. Siyam na oras. Jesus. Tapos pag nagpahinga ka pa, abutin ng 10 oras. Oo. Halimbawa, ang alis namin ay galing sa amin sitio mga alas 7. Ang nating po namin dito, mga alas 7 po ng gabi. Kung halimbawa katulad. Anong oras kayo uwi, kuya? Dapat maaga ka bukas para makarating ka rin ng Sabi nung layo nung uwian din tayo, no? Oo. alas. Pagitan na po kami ng Oriental Occidental. Ganito ang Ganon? Dito na lang Oh, kami parang yung sa Mantay. Kayo na bag na tayo. sa kanila. Palitan na natin itong bag mo. Magsako, may sako kami doon. Gusto mo sako ko, tay? Ano daw, kuya? Oo daw, Gusto mo sako? kung pagkaloob na ninyo. O, bigyan kitang sako mamaya. Parang butas na yung sako mo, oh. Oo nga. Bibigyan kitang sako. Eto guys, namili rin sila ng pagkain nila sa bundok kasi malayo talaga yung Kaya kapag bababa sila, may mga dala rin silang pagkain pa uwi. Nagtsatsaga lang sila talaga sa pagbubuhat. Kami na po, ma'am, ang pinakamalayo sa ibang sitio. Kayo na talaga ang pinakamalayo. 9 hours. Sa sitio ng Monteclaro. Po. Mas malayo pa pala sila sa Mantay. Pero kung halimbawa, tag-araw, dito talaga ang magandang daanan papunta sa amin. Sa Lapay. Sa Naibuan. Lapay, ano? Hindi dyan sa Naibuan. Naibuan po, barangay Naibuan. May kalsado na rin papunta doon sa amin, kaya lang itong nakaraan bagyo ay medyo natibag yung aming mga hinukay. Kaya hindi na pwede paano nang Ano kayo nandito? Hapon. parang tatlong gabi na tayo. Tulungan nga ito? Tatlong gabi na kami. Ang kulit ng ni tatay, oh. May kilay. Pagati-hatian nyo na lang po. Yung Sa laman. inyo, baka wala na kayo. Hindi po. Sa inyo, baka wala na. Hindi, okay lang. Mayroon kami. Para Salamat. sa inyo talaga to katutubo. Salamat. May biskwit din po dyan. May dilata. Magati-hati, ha? Bigyan kitang mo, tay. Sako mo. Bye-bye po. Saan ang bahay mo? Ito? Basta gumawa mo sa ako. Kahit. Thank you po sa mga